Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng crispy pata. Yan mga kapudibis. Nasobrahan sa luto mga kapudibis. So kaya meron siyang sunugonte. At meron tayong extra sabaw mga kapudibis. Ang drinks natin tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantang kay kapampangan. Maganta na po. O, kumanta na po mga kapudibis. Cheers. Parang ganda na po. Ay, ganyan. Wala tong kapudibis. Siyempre may rice. Tapos sabaw. Sinigang sa bayatas yung sabaw natin. Ayan o. Ang laki. Toyo mansi. Nakasuka. Yan. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Maganta na po. Mangantang. Ito, perfect siya. Talaga. Gusto mo sili? May sili kami. Ay. May sibuyas yan. Ayan. Pwede natin ang sibuyas. Yun. Hati niya kasi naman eh. Ay, Sabaw. ah. Sarap. Ay, ha. Laki. Parang chicharon. Sarap pagkaluto na. Ano to? Perfect. Priso. Wow. Umusok. Suka.
Mm. Sarap. Mm. At dito, tas may beer ka. Oh my God! Patak na patak! Patak na pa. Puno ka nga ba? Hindi ko mahahati. Ayun na lang. Grabe laki mo. Luto lang ni ano to, ni kusina ang kabra. Ah, saya. Ito, ito. Lumusok pa. Ito, lumusok na mga ito. From yung katakutan, thank you so much sa pag-visit sa Nicholas First Church ng San Agustin. Ano? Talagang, Kasi magpipiestas na yun, di ba? Yesterday dito sa San Agustin, Bukas? August 28. 28. Kaya pala tingkay. Baradaya ba ito? Sarap. Oh, sorry. Malit lang kasi yung pwesto namin. Kaya Ayan na nasi. Gusto mo pa rice? wala. Ayan na. Guys, malaki to ah. Hindi ko kaya ubusin. Sarap, sarap, sarap. Ang sarap ng suka. Masarap din sa toyo mansi na madaming sibuyas. Pero mas gusto ko to kasi ang sarap ng suka. Madaming bawang, sili, tsaka sibuyas na din. Siyempre nabibili yan sa
Okay. O, safe. O, diba? O, safe na naman. Mukhang manyahon. Susunod na tayo ng kukunin ng Hotel. Odel. Ay, sorry. Alam mo, kasi walang picture yung suka. Tayo yung kukunin. Asim kilig. Ay, mga ka-food. Baby, maulan na naman. May bagyo, ne? Yes. Sunod-sunod daw yung bagyo sa atin. Sana wag na umalis. Buong August, ne? Mm. Tayo nagsasawa na eh. Sila hindi nagsasawa. Huwag na kayong umalis mga bagyo. Nakikiusap ako. Diyan na lang kayo. Saan sa Pampanga? Pag naman, kawawa yung mga na... Yung lupog Hindi. na talaga. Aalis yung isa. Babalik yung ayun. Pupunta yung isa. Sunod-sunod daw. Ano yun? Tour? Nagtour lang. Nagtutour Nagtour sila. lang Pampanga, ne? Nagtutour dito sa Pilipinas. Tsaka hindi lang yun. Kawawa tayong lahat. Mm-mm. Hindi na umalis yung tubig. Mm. Kami dito, lubog na lubog. Paano pa kayo mga mababa pa pang lugar? Mas lubog sa kanila. Sa Manila. Oo, ne? Ingat po kayo, mga kapatibis. Manood na lang kayo ng Dafu TV sa mga cellphone nyo. Siyempre, habang nanonood kayo, pag di po kayo nakafollow, mag-follow na po kayo. Yes, mga kapatibis. Pag wala po kayong signal sa Facebook, pumunta kayo sa YouTube. Mag-subscribe kayo doon. Para updated po kayo sa mga bagong videos ng Dafu TV. No? Magkugutom lang kayo. Yun lang. Yun lang. Siyempre, pag nagustuhan niyo yung aming video, pwede po kayo magpa-shoutout. Tapos sa next mukbang, isa-shoutout po namin. Kaya para sumaya naman po yung araw ninyo pag narinig niyo yung pangalan niyo na sinashoutout po namin kayo sila. Okay. Di ko maubos kasi malaki po masyado. Yes, meron din ako. Meron, meron. Malaki siya. Kasing laki ng mukha ko. Ayan, shoutout kay ano. Ingat, basta mga po, dibi, ingat na lang po kayo palagi at magdasal po tayo na sana tumigil na po yung ulan at maubos na lahat yung mga bagyo. Yes. Shoutout po pala sa asawa ni Ate Pe. Ayan. Shoutout Nag-comment po. siya. So, shoutout po kaya ka Nasaan daw yung ulo na salm? Ay, ano, bangus. Oh, Ayan. Ayan, mga kapudibis. At kami puntagan. opo. Ang gana kayo ng video, mga kapudibis. Kita-kits sa susunod na po, Pam. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, ma.